Wow! Akala ko yung color pero mas gusto ko tong color na to. Hello mga mingming and welcome to my YouTube channel. And for today's video ay magkakaroon tayo ng unboxing ito yung nakuha ko sa pag-giveaway ni Sis Sherry's Vlog. So ito siya guys. Kadadating-dating lang niya kanina. Siguro mga 30 minutes ago. Ayan. Ito yung details niya. Tapos yan sa LBC. And ito yung napalalunan ko dun sa kanyang pag-giveaway. At yan, i-unbox na natin. Wow! Akala ko yung color pero mas gusto ko tong color na to. Sis, thank you Tsaka, etong bubble wrap na to. Favorite ko din tong laro-laruin. Ganyan, Ganon. Ganyan. Tingnan natin, baka may laman pa sa loob. Ayaw niya mabuksan. So, hindi na natin kailangan gumamit ng gunting. Yun! Ito siya, guys. Ang cute. Ang cutie-cutie. Ayan. Thank you, sis! Ang cute. I like it. Paano ba to? Sabi ka. Ayun. Yan, tamang-tama dito yung cellphone ko at saka, wallet. Ayan. Pang lang siya. Pang mall, pag cellphone lang ang dala mo, tsaka wallet, pag magsha-shopping ka. Ayan, ang cute niya. I like it, sis. So, ayan, guys. So, super happy ko kasi isa ako dun sa nabunot niya para manalo sa pag-giveaway niya. And, yun nga, sayang lang kasi hindi ako yung nabunot niya para dun sa mga pang-makeup. At saka, yun. Pero, okay na din to sa akin kasi sobrang happy ko dahil meron na akong bagong bag na magagamit ko sa aking pagmamall. Ayan. Yan siya. Ayan, pack. Ganun. Ang ganda. At ayan, sis. Sherry's Vlog, thank you sa pag-giveaway mo to at ako napili mo or nabunot mo na maging winner dito sa iyo. Ang cute-cute niya talaga, sis. Favorite color ko to, sis, kasi nung kinasal ako, red din yung aking motif ng kasal. Sige, sis. Pakikitahan kita ng aking picture nung kasal ko. Ayan, color red siya, pati yung aking gown, may color red din. Ayan siya, guys. So, favorite color ko talaga yung red at saka pink. Ayan. Thank you, sis, again. Thank you. Super happy ko dito. Akala ko nga yung color yellow. Pero, mas bet ko to. Kaya, super happy ako. Ayan, sis. Thank you. Bye-bye. And thank you for watching. And please subscribe my YouTube channel. 마지막 밤인 것